Taas ng blood pressure. Why yun, Day? Kaya ng tamagal. Ah. Wa ka kainom tambal gapon? Kuminom kayo sa tulo. Pila karon? Hi guys, shout out ko sa fireplace. Og si Aya guys. Para sila natuog diha. Okay. Where's you Aya? There you go, Aya. Yan ako post. Post na ko. Wow. Snow, tornado. Ay mo hindi. Wow, mainit no? Oh, ito na. Ano? Makainit kaya po doon? Mabot tayo dito sa kainit sa fireplace. Para po siguro. Maybe I'm gonna put the egg in my coffee.
Di ako makita ko wala ko. Kaya hindi sa ubos nga, itlog ng business hours. Chairman in the chairman. The chairman. Actually, sa interview namin kay Congressman Leviste, sinabi niya na bukod sa capital files, may limang sekretary. Ngayon, sinabit ko kanina, pinapatingnan kung ito bang kopya nila at yung kopya ni Leviste parehas. Ang punto dito ni Senator Marcoleta, hindi pa raw nila na-check na. Pero hindi pa pag sinabi niya at alam mo na meron ibang sekretary titignan mo agad ang normal, di ba? Pero punto niya, hindi ko man lang inalam kung sino itong mga sekretary. At syempre, kung hindi tugma, Pero mga sekretary na, wala na yung mga May lima ka sekretary na yun. sekretary lang. Wala nila yung chief pinsa. Yeah. Yung nalayo, gawin sila ko. Baka kailan mabaka. Pila ron? Wala principal kay wala mga estudyante.